face and denim from the 80s. Someone keeps blocking my way. I can't feel farther away. Wait on a moment to say that I want you. You know that I want you. Oh, Tatlo. Ay, ito ba yung same sa atin? Yung iba naman na, yung ganito na, oh. Nakaluwag-luwag naman na tayo. At gusto mo ba to? Oh, tingnan mo ah. Hindi, ba't wala na yung ano niya? Partner niya ng kutsara, mahal. Mga lokong bata ito. wait on a moment to say that I want you. You know that I want you. Kaya pa ba sis? Sa harap na lang yung iba. Kaya? Ay, kawawa ka naman sa sinak. Oops. Tinakasya. Hi everyone, welcome back to another vlog, and this is the part 2 of the vlog from the previous vlog. Punta lang kaming Hy-Vee, Asian store, Hy-Vee and Walmart. So yun yung iho-haul ko sa video na to, but we are on our way to Scooters. Si Scooters is just like parang Starbucks. Magko-coffee lang kami, drive-thru, naka-order na ako online, pick up na lang namin kasi wala na sis, tong kasama ko 24 hours na to mahigit na wala pong tulog. Wala na mga brain cells namin, medyo hindi na gumagana. So we'll just get coffee and then we will proceed with the haul when we get back to the apartment. Ayan. Ito yung scooter, nag-drive-thru lang kami. Tapos dito sa gilid, akala ko sementeryo. Tindahan pala siya ng mga stone head para sa libingan. Scary. Ang social naman nung kanya, may ano pa, may pa-drizzle pa. Ang sarap ng kape, my gosh. Papalabasin ka na niya. Stop sign, hindi traffic light. And guys, titikman ko yung Scooters na chai tea kasi ito daw yung parang milk tea natin. Kasi dinidescribe ko sa mga co-work ko kung yung trend sa atin na milk tea. Sabi ko, kasi sa Pilipinas, tabi-tabi yung milk tea houses. Ganyan. Tapos sabi nila, try ko daw yung chai latte, chai tea ng Scooters. Kasi yun daw yung parang may tsaa, tsaka may milk. Try natin. Kasi kaninang pumunta kaming Omaha, medyo malayo na yung Kung Fu tea. Yun yung medyo masarap talaga kasi may pearl pa yun. So, ayun. Try namin. Ay, naku po. Anong pinalagay ko dito? Lasang gamot, sis. Mamo. Medyo masarap na naman. No? Milk tea nga. Pero, hindi kasi tayo nakasanayang hindi pang winter melon tsaka taro. Pero okay na din. Pagtiisan. So, ito na po yung mga napamili namin sa Walmart. Actually, sa Walmart, sa Asian store, ito nandito sa likod ko. And actually, may binili pa kami sa Hy-Vee. Kasi wala lang, pumasok lang kami sa Hy-Vee. Tapos lang naman lumabas kami na wala kaming dala. So, may dinala na lang kami na yung mga ibang bibilhin sana namin sa Walmart ay binila na namin sa Hy-Vee. Actually, gusto lang namin matry yung Hy-Vee. Pero, maliit lang pala siya. So, ito na. Yung binili namin sa Hy-Vee, nauunahin na po natin ay kidney beans para sa aking Tex-Mex salad together with my spinach. Ayan. Corn. Kasi 3 for $2 sabi. Tama nga. 3 for $2. So, yung kidney beans ay meron akong dalawa actually. Cream of mushroom,
cream of chicken and mushroom. Akala ko cream of mushroom lang. But anyway, it's okay. So, we spent $8.76 for all of this sa Hy-Vee. So, sa Walmart, guys, ay ito po lahat yung mga nabili namin. Including yung sa kanang nagre-record. Di pala nag-record. So, ulitin ko na naman. Ayan, ito lang yung nabili namin. Pero hindi ko alam kung bakit almost $200 na naman yung binayaran namin. Pero, but anyway, sige na nga. Ayan, so we got here sausages. Ayan, mahilig kami sa sausage. Kaya ko lang din napansin na lagi kami bumibili ng sausage. Kasi very easy to eat lang siya. So, kung nagugutom kami, ayan, na snack. Ito na yung ini-snack namin. So, bumili ako ng 4. Ayan. And then, I got here pieces and stems of mushroom. Ayan. Na yung malilit lang kasi isang lutuan lang per ganyan. So, mahilig kasi kami sa beef patty na mayroong cream of mushroom and mushroom. So, bumili na ako ng ganito. 4 na siya. And then, we got here na roast beef hash na 2 lang. Kasi ubos na yung ganito namin. May corned beef pa pala kami dyan. Pero wala na kaming roast beef. Kasi ito, madali lang kasi siyang lutuin. So, pwede lang namin siyang i-open and then hit sa microwave. Okay na siya compared sa isang corned beef. Yung plain lang na corned beef, mas gusto namin yun pag ginigisa. So, ito kapag nagmamadali na kami na wala kami na meal prep. Ito yung kinakain namin. Or kapag antok na ako in the morning from night shift, na ayaw ko nang magluto ng very complicated, ito na yung pagkain namin. And then I got here, guys, is spam. And ngayon, alam mo ba, na-realize ko lang na ganito yung nangyari dito nung nagbabayad na kami. So, may mga UP-UP siya, guys. Actually, kinuha na namin lahat ng spam. Ito naman yung spam na turkey oven roast. Kasi hindi kami kumakain ng pork. So, ito yung spam na walang pork. Tapos, balak ko na magpadala ako sa Pilipinas ng ganito. Kaso ito lang yung merong stock ng Walmart. Tapos walang ganito sa Costco, wala rin sa Sam's Club. Ang meron lang sa kanila yung may pork. Yung mga walang yupe, itatabi ko na lang para ano. Tapos ang kinuha ko is 2, 4, 6, 7. 7 pieces. Inubos na namin. And then here, I got kutsara tsaka tinidor. Kasi sabi ni Ma, dagdagan mo nga yung kutsara tinidor natin. Sabi. So, this is Nor Cubes. Nagtatanong po sa akin, may nag-message sa akin sa Instagram kung pwede daw ba magdala ng Nor Cubes. What I can say is save your kilos. Bumili na lang kayo ng ibang madadala nyo kasi madaming Nor Cubes dito sa Walmart. So, lalo na kung ang mapupuntahan nyo is mga lugar na may mga Mexicans, ayan. Halos the same tayo ng mga seasonings ng mga Mexicans. So, meron silang Nor na beef, chicken, at iba pa. And then, bumili lang ako, guys, ng aking mascara. Kasi sabi ko, para naman medyo magkabuhay yung mata ko. Ang tagal ko nang hindi nagme-makeup. Parang 1 year na nawala akong mga ganito-ganyan. So, kung magme-makeup lang muna ako, BB cream, tsaka kilay lang, okay na. So, eto naman, magganito naman ako. Para naman medyo buhay paggabi. And then, dahil summer na, guys, bumili lang ako ng shorts ko kasi yung dala kong damit galing sa Pilipinas, yung shorts ko from the Pilipinas, susuot ko sana kanina kasi mainit na. Pero sis, hindi na siya kasha. Kaya medyo nagsisisi ako na nagdala ako ng mga damit ko kasi hindi na lang din siya nagkasha ngayon. Yung mga summer dresses ko, hindi na sila kasha. Nag-gain weight ako, sis. So, this one is from Walmart na ang brand ay Signature of Levi Strauss and Corporation. Parang ganon. Levi's. Parang ganyan. Pero hindi to Levi's eh. Parang siguro sister company nila. Ayan. So, short lang. And then, I got here, bra na pambahay or pang-workout. Ayan. Yung simple lang na ganyan. Razor back lang. Para comfortable lang. Pag dito sa bahay. Para anytime pwede mag-workout. Fabric shower curtain. Kasi may shower liner kami pero wala kaming curtain. Eh, yung shower liner kasi namin see-through. Eh, naliligo ako, nagpre-prepare si Mac sa sink, o kaya siya naman ang naliligo, para may privacy pa rin yung naliligo, para naman hindi yung naghihilod-hilod ka, nakikita ka nung nagpre-prepare sa sink or nung nag-aayos sa sink. So, eto, bumili lang ako ng shower curtain para naman may privacy pa rin kami. And then, another thing here, this is on sale. So, nakinuha ko na siya. Set of panty na naman po. Ayan. So, kumuha na ako kasi parang $8 lang tong 5. So, okay na siya. Ganyan siya, guys. Ayan. And then, ito lang to. Actually, yung bibilhin namin sa Walmart. Ito lang, guys. Saka electric fan. Tapos yung electric fan, hindi pa namin nabili kasi wala yung kulay na gusto ko. So, online na naman siya bibilhin. Ayan. Pumasok kami na $200 kami dahil lang sa kamatis. Ito, guys, bumili ako ng kamatis na pagkamahal-mahal. Kasi lalagay ko siya sa salad ko.
Ayan. Dahil summer na, bumili kami ng ice cube tray kasi gusto namin gumawa ng mga smoothies. Mag-blender din kami ng prutas kasi may cantaloupe pa ako dyan, hindi pa namin ubos. Tapos meron na naman yung strawberry, malamang. Tsaka may banana, malamang. Hindi namin yan mauubos lahat sis, na agad-agad na fresh pa. So, at least may pang-backup kami. Pwede namin siyang inumin as a juice or smoothies. This one, no strips. Binili ni Mac. Ayan, para daw sa mga blackheads or mga build-up sa ilong. Lint remover naman, guys. Very kailangan to. Kasi yung ko ba dito, yung mga tela dito malint. Eh, yung damit ko kasi, yung damit ni Mac na light blue, okay lang. Yung uniform ko kasi na navy blue, halatang halata pag may mga lints. So, kailangan talaga pag ganito. Tapos, kapag naka-black shirt din si Mac, kailangan din ganito. So, etong isa may iwan dito sa bahay. Yung isa iwan ko na sa hospital para kung wala kaming mahanap dito. Tapos yung isa nasa sasakyan actually. Para kahit saan kami magpunta may lint remover. And then I got this one. This is liner lang naman siya para sa mga cabinet. Ganyan. Yung para sa mga ilalim ng mga plato or mga ano. Hindi ko pa kasi nakokompleto lahat guys. So I will set a date to film siguro. Or ano ba? Bakit ko wala naman i-film? Sige lang nga. To clean our fridge and also the cupboards. Ayan. Kasi nakikita ko sa mga vlogs ko, guys, madumi na yung mga cabinets. Kaya kailangan magpupunas-munas na ako sa day off ko. So, by Tuesday siguro maglilinis na ako. And then what I got here is this one. Kaya sabi ko kasi gusto kong gumawa ng puto. Eh, yung pinabili ko kasi na gawaan ng puto, guys, yung puto mold na dala ni Mac is plastic. Eh, wala kaming steamer. Up until now, hindi pa rin kami bumibili ng steamer. Eh, sabi ko, kaysa bumili kami ng steamer na mas mahal, yan, ito na lang yung bilhin namin kasi tigsa $7 lang naman to. Tapos magagamit pa para sa ibang ibe-bake. Pwede siya sa muffin, pwedeng cupcakes, sa puto. Ganyan. So, bumili na ako nito. Dalawa para hindi sayang sa gas, para madaling makaluto. Ayan. Shoe stand, ba? Parang ganyan. Kailangan lang namin, nilalagay na namin dun sa malapit sa may washing machine, sa may closet dun, para malinis na dyan sa exit namin. Lagi kasing nandyan yung mga shoes namin kung minsan natatalisod ako ng mga sapatos. Sabi ko, itago na lahat ng sapatos. Disgrasya. And then we got here 3 chow mein, beef teriyaki. Ito lalagay namin sa locker namin. Actually, yung mga noodles namin hindi pa dun ubos. Pero yung mga ganito kasi namin, ubos na namin. Bumili kami ng pang-stock dun. Para sa mga panahon na wala na namang makain. And we got here 6 feet na floor lamp. Ito na yung dalawa na siya. Yung meron dito sa taas. Tapos meron din siyang pag ganon. Yung isa kasi dyan, ito guys, yung parang nakikita nyo na stick. Lamp din yan. Pero solo lang kasi ganyan. Balak ko, ito na lang na lamp is ilagay dito sa isang side. Tapos yung isang yan, ilagay sa ibang parte ng bahay. Kasi, sabi ko kay Mark, lagyan itong sopa, lalagyan sana namin ng lamp dyan. Tapos lamp dito. Tapos sabi niya, parang namang may patay. Hindi niya ma-appreciate yung mga lamp. Tapos sabi niya, parang may patay. Tapos sabi ko, niloloko ko siya. Lagay din natin yung kurtina na kulay blue. Parang punerarya na talaga, di ba? Parang may lamay. So, ito guys, so, actually wala siyang laman kasi tinatry ng i-fix ni Mac kanina. Kaya lang, naubos na at ang energy niya. Antok na yun. Kaya, nasa kwarto na for sure. We got here this blender kasi, unang nakita namin is $22. Tapos, tingin-tingin pa kami sa ibang shelf. May isa na lang na natira na mainstays na brand. This one is only $16. Tapos, tumatawa kami. Kakabreak kaya ito ng ice. Kinuha na lang namin guys kasi hindi naman kami heavy user. Gagamitin lang naman namin siya ngayong summer for sure. O kaya kapag magbe-blend kami ng mga gulay. Ako for sure, iinom ako na ng mga celery, mga ganyan. Kaya bumili na rin ako nito. So, I think that's all from Walmart. Now, let's proceed to this one, the stuff that I got from Asian store. So, unahin muna natin guys itong mga medyo dry. Medyo dry kasi may basa talaga dito. Pero yung talagang nag-leak at maamoy, ibahin ko na. Tapos may nalagyan pa na iba. Yan. So, first thing here is this one. This is the vegetable dumpling. Ayan. Gusto kasi namin ni Mac yung dumpling. Yung ganito. Yung last na nabili namin is I think chicken and vegetable. So we got the vegetable kasi wala silang chicken. Lahat may pork. Kaya hindi naman kami kumakain na may pork. So ito na lang yung binili namin. Oh my God! Talagang tumalsik na siya sa akin. And then next naman guys is this one. This is bamboo shoot.
And dalawa yung binili namin kasi namimiss ko na rin kumain ng bamboo shoot. Gusto kong i-adobo na lang ata siya. Ayan. So, dalawang ganyan. Mahal 3.32 tsaka 3.53. Parang $7 to sis. And I got here fish cake. Ayan, ang dami nito. Fish cake na yan kasi lalagay namin sa... Kasi wala kaming makuha na kikiam. Eto, lesson kikiam naman siya. Tapos ilalagay namin siya sa tteokbokki. Ayan. And then I got here yung pang scrub lang naman, pang hilod. Mahaba siya. Kasi nagaganon ko sa likod ko. Kaysa dun sa lupa na bilog. So, hindi ko yun maganon sa likod ko. Dried mangoes na 3. Yung isa, stock namin dito sa bahay. Yung isa, ibibigay ko sa hospital clerk namin kasi nagustuhan niya. Eh, ano pa man din yun. Kapag may mga binibake siya, pag alam niyang busy ako, pinagre-reserve ako nung nilalagay niya sa locker yung mga binibake niya. Kaya bibigyan ko siya kasi may message niya ako na nagustuhan daw niya yung dried mango. Tapos itong isa naman is ilalagay namin sa traveling basket namin. Sa hospital kasi namin guys, merong traveling basket. So, ibig sabihin nun, kunyari, ang nursing ang naka-receive ng traveling basket, ipupuno namin ng na-receive namin yun na madaming pagkain. Anybody can eat, anybody can get from that basket na from the nursing department. Tapos, pag naubusan namin yun, i-fill up naman namin and then, mamimili naman kami ng department kung saan mapupunta yung traveling basket. So, okay siya na may ganong program sila, may ganong pakulo sila sa hospital, traveling basket. So, ilalagay ko yung isa sa traveling basket. Next here is this milk tea. Sabi ni Mac, masarap daw to. So, bumili na kami ng ganito, milk tea. And then, guys, bumili na rin kami ng dalawang ganito. This is tapioca frozen syrup. So, sago siya. Ay, hindi siya boba. Sago lang siya, sis. Sago in syrup siya. Kasi from the Philippines pala to. Wow, proud. Sago lang siya. Pero sana yung pagkaano niya is yung parang chewy na parang sa boba. Kasi hindi na ako bumili na yung dried na boba. Tapioca. Kasi mahirap yung lutuin ng tagal. Kaya ito na lang yung binili namin. Korean radish. Ayan, gagawa ko ng radish kimchi. Shiitake mushroom para po sa aming japchae. Gagawa ko ng japchae. And bibigo. Ito yung tinda ko dati sa Pilipinas. Ang nagbebenta ako ng mga Korean food. Ayan. Bibigo's seaweed. Ayan. Next here guys is this mangga. Ayan. 2 lang po na piraso yung mangga namin. Kasi pagkamahal-mahal niya, almost $2 ang isang piraso. And then, I got here yam leaves. Ayan, $3.20. Alam mo to, noong February, yung $3 nila is ang konti lang ng laman. Ngayon, madami ng laman. Yam leaves is kamote leaves. Ayan. So, bukas, Pinoy breakfast naman tayo dahil may mga ganito. And then, dahil spring pa rin naman, itatanim ko to. Para may makain yung mga squirrel at bunnies. Hindi ko kasi sure kung mabubuhay yung mga tatanim ko kasi ang daming squirrel tsaka bunnies. Lalo na dito sa tapat kasi ng bahay namin guys, may cedar tree. Nandyan yung mga bunnies. Kinukuha nila yung bunga. Nakakaawa naman na pagdamutan ko sila. Eh kung kainin nila, edi sige, bahala sila. Pero sana hindi naman nila kainin. Lalagay ko sa likod para medyo mas safe. Ito naman is enoki mushroom. Ayan, ito yung gusto ni Mac na ilagay sa ramen. Ito guys, na-miss ko nung nakita ko ito. Hala, nakakamiss ako nga nung may flaxseed oil pala tayo sa Pilipinas. Ayan, 555 na flaxseed oil, 2. Ito naman yung hot and spicy tuna na Century. Ito mahal siya, yung ganito na pabilo. Mas mura yung mga nakaganon. Chicken siopaw. Kasi lahat na nang nakita namin is pork. Tapos nung pumunta kami sa may bandang Filipino area, ayan, may nakita kami na chicken siopaw. And then this one guys is the dried seaweed. Kung alam nyo yung ginagawa nila na soup, yung kapag may birthday sa Korea na mga soup. Ayan, ganito guys. Sa Pilipinas, malaki yung ganito ko. Yung naiwan ko pa doon, ang dami pa. Pero, eto, finally nakakita ako kasi yung tagal kong naghanap ng ganito. And then, we got here talong. 4 na talong. Ayan, na-excite ako sa breakfast namin for tomorrow. Filipino food ko ang breakfast namin for tomorrow. Glass noodle from Korea na gagawin kong japchae. Ayan. Next here is this one. This is sitaw. Kaso, magpapakbet sana ako. Kaso yung
kalabasa nila nagmumolds na kasi yung mga na-slice, kaya ayaw ko na. Tapos yung ampalaya, hindi siya parang ampalaya ng Pilipinas, parang ampalaya siya ng Thailand. Hindi ko alam kung masarap ba yun or what. Kaya Thailand or Vietnam, parang ganun. Hindi ko alam kung anong lasa nun. I mean, for sure mapait pa rin siya, pero I don't know the texture ba. Pero hindi ko kasi yun yung nakasanayan ko na lasa. Pero ito na lang, sabi ko kay Mac, i-adobo ko na lang. Sabi, good. I got this fudgy bar naman, guys. Ilalagay ko pa rin to sa traveling basket namin. And then we got here ramen. This is the Jin ramen na mild. Kumuha kami ng 5. Dami naming stock na noodles ngayon, And then we got here kimchi ramen. Kumuha din kami ng 5. Daming ramen. Mi goreng. Kumuha kami ng 10. Favorite talaga namin to. Guys, pero sinasabi ko naman, matagal to na stock namin. Tingnan mo, yung dumating si Mac is February. Parang ngayon lang ulit kami bumili ng mga ganito. Bumili kami dati ng mi goreng, pero parang ilang peraso naman yun. So, yan siya. Masarap kasi siya nakamix ng, kunyari boring yung pagkain. Yan. May isang ganun lang kami, isang bowl na maliit lang kami, pinag-sharean namin. Para lang pang appetizer. Tapos, this is Haichu naman, guys. Try nyo kung meron sa Asian store ninyo to. This is the Haichu na yogurt flavor. Ayan. So, bumili ako ng 3. Yung 2 may iwan sa amin. Yung isa para sa traveling basket. And then, we got here the tteokbokki. Ayan. And pocky na 2. Lalagay ko din sa traveling basket. This one, I think this is oyster sauce. Pabili ng ka-work ko. Sabi niya, $10 lang yun. Bibigyan na niya ako ng $10 ng ano. Pero sabi ko, hindi, pag ano na lang, bayaran mo na lang kapag meron na akong nabili. Ito parang $6 lang naman. So, siguro magiging happy siya. And then, bumili na ako ng sweet chili sauce kasi wala kami makita na ganito dito sa malapit na Asian store sa amin. So, bumili na ako ng 2 UFC na chili sauce. So, sa box naman na to, guys, ng Ace Hardware, meron kaming 2 soy sauce. Ayoko na masyadong i-touch kasi natuluan siya ng kimchi. So, 2 silvers, 1. Hello po, sir. Nandiyan na po ka. Nakita ko po yung paan nyo, sir. Ito, bumili kami ng malaking kimchi. Tapos sabi niya, bili ka pa ng pechay. Gagawa pa daw ako ng kimchi. Ay, naku, grabe yung hilig niya sa kimchi. May ginawa na akong kimchi dyan. Tapos, bumili na naman kami ng isang malaki, guys. Hindi ko alam kung gaano siya kalaki, pero ganyan siya. So, yun lang, guys. Yun lang yung $1,000 natin, mahal. For this day, again, we spent $1,000, more or less. Pero, worth it naman. Sabi ko nga sa first video ko, sa first part ng video na to, worth it kasi yung most of the stuff that we bought are not for us. It is, for our family and friends in the Philippines. And syempre, mas happy na nandito kami. Kaya kami nandito kasi ang purpose namin is to have like more comfortable life and of course, to give back also to the people that we love, who supported us throughout this journey. Alam ko na mas mga nangangailangan naman sila. So, to my father dear, alam ko wala ka pa namang ROI sa akin. Hindi mo naman kasi kailangan ng ROI. May mas nangangailangan ng ROI kaysa sa'yo mayaman ka na. So yun, thank you so much everyone. Comment naman kayo, paki-comfort naman po yung tatay ko na walang ROI sa akin. Thank you so much everyone for watching and I hope you subscribe to this channel. And of course, hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Raya of Mia, and I'll talk to you guys in my next one. Bye! I think it's sweet, she sometimes winks when she laughs. I like the way she dances barefoot in the grass. Yeah, we got